Okay ka lang, ma'am? Ay, bakit? Itsura niya dapat. Halika lang dito. Ma'am, balik. Good afternoon mga ka-JFS! Isang napakasayang tanghali na naman. Ngayon ay November 29 at papalapit na ng papalapit ang Pasko. Dahil bukas, huling araw na ng Nobyembre, pero kami patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ako nga pala si Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Ngayon ay dadako kami sa Baya, Ragay, Camarines Sur upang sorpresahin na naman ang maswerteng nanay na kaarawan niya ngayon. At kung makikita niyo sa aking likuran, meron tayong team na plantitas na napaka-cute. So ito ang aming packages na ihahatid natin kay nanay mamaya. Meron tayo ditong bubble balloon na may happiest birthday mama and will love you. Meron tayo ditong 1 bucket of chicken from Jollibee. Meron tayong 2 box ng Greenwich Pizza. At meron tayo ditong red ribbon cake. At meron tayong napakagandang fresh flower bouquet. At syempre suot ko ang ating mahiwagang sash na isusuot natin sa ating nanay mamaya. Kaya abangan nyo kung sino ang ating maswerteng nanay na bibigyan natin ng plantita surprise for today. So tara na't bumiyahe all the way from Ragay, Camarines Sur. For our social media accounts, makikita nyo sa aming screen. Just click the notification bell for YouTube and subscribe. Thank you so much. Again, I am Ate Angel. See you, Ragay, Camarines Sur! Okay guys, so andito na kami sa Ragay, Camarines Sur upang sorpresahin natin ang ating lucky nanay for today. So tara na't samahan nyo kung nasan siya. So, medyo hassle siya guys kasi nasa taas na tayo ng bundok. Taas siya ng bundok. Barangay Baya, Ragay. So, Mama. Oo, may motor. So, harap siya ng Cristobal High School. Tao po! Tao po! Ma! Ma! Ay, doggy. May tao, ma! Hello po, nandito po ba si Ma'am Ming Magdalo? Ay, kayo po yan, ma'am? Ma'am, may delivery po kayo from ibang bansa po. Nakapangalan po sa inyo. Pwede po ba kayong sumama sa akin? Ay, doon po, ma'am, sa kotse po na yan na maroon. Sama kayo, ma'am. Baka si ating kotse. Actually po, sa inyo po tanong siya. Okay lang po. Ako po pala si Ate Angel, ma'am. Hello po. Medyo, maladali lang pala yung bahay niyo kasi harap lang talaga ng... Galing po kami ng San Fernando, Camarines Sur. Bali po itong package po kasi ito ay galing po sa ibang bansa. Mamaya ko na lang po sasabihin kung sino yung sender. Gusto ko po muna makita niyo yung package. Ano kayo dito, ma'am? Ano kayo dito? Okay ka lang, ma'am? Ay, bakit? Itsura niya dapat. Halika lang dito. Ma'am, bali po. Dito ka ba? Saan ka papunta? Bali, ma'am, itong package nito ay galing po sa ibang bansa. Bali po, gusto ko kayo na muna makakita ko na. Ready na, ma'am? Ready? Sa tingin, ano po ba ngayon? November 29, di ba? Ano po ba ngayon? Birthday ko. Ay, birthday nyo? Ilang taon na po kayo? 46. Maka po kayong 45, no? Ayan. Sige po, ma'am. Buksan nyo na po ito, ma'am. Sige po, buksan nyo. Ah!
sa inyong anak na si Hazel May. Ayan po, ma'am. So, haggard daw si Mami kasi. Ayan, Mami. Happy birthday po sa inyo at para po sa inyo ang fresh flower bouquet na ito. At syempre po nasan yung bubble balloon natin. Ayan, ito naman pong bubble balloon na ito ay para po sa inyo. At syempre meron din po kayong red ribbon cake, pizza at chicken joy. At syempre kailangan nyo rin suotin ang ating mahiwagang sash na may happy birthday. Sige mami, suotin nyo po. Ayan, so harap kayo dito mami. Hello. So mami, may babasahin po akong message po para po sa inyo. Ito po ay pinapasabi po ng inyong anak. Hi ma, happy birthday po. Sana po nagustuhan mo ang sorpresa ko sa imo. I thank God kasi natuloy ang surprise na ito. Deserve mo din po ang sorpresang arog kaya. Sana po napaugmata ka ngunyan and salamat po sa gabos na sakripisyo nindo ni Papa and mayo po ako igdiig kung bako dahil sa indo. Mag-trust lang po kita kay God sa gabos na inaagian tangunyan and pasensya na po kung minsan nagkakatarampuan kita pero gusto ko lang po sabihin sa imo na padangat ka. Mahal na mahal mi po ikama and kamo ni Papa. Good health and always safe and more birthdays to come. And God bless us all. And I love you ma from Kim. Ayan po lahat ng package na yan po para po sa inyo. Pinadala po yan ng inyong mga anak dahil sa inyong 46th birthday naman. Sobrang emotional ang ating mami. Halika dito mami. Sobrang emotional si mami. Again everyone, our lucky girl nanay for today na si Nanay Ning Magdato all the way from Barangay Baya, Ragay, Camarines Sur. Palakpakan naman natin. Ayan. So nanay, bago po yan, gusto ko muna pa-blowin kayo ng cake. At ang red ribbon cake natin ay i-blow muna ni nanay. So ayan everyone, kasama ko pa rin ang ating lucky nanay at i-blow niya ang kanyang napaka-cute size na red ribbon cake. So bago yan, kakantahan muna natin si nanay ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So ayan. Parang, hindi na ayan. Ay! Papablowing natin muna. Ay! Maduro. Ayan, mami. So, make a wish and blow your candle. Ayan! Palakpakan naman natin si Nanay Ning. Again, Nanay, happy birthday po. So, Nanay, ano pong gusto niyong sabihin? Kasi ito po ay mapapanood naman po ng inyong anak and ABS-CBN, GMA Network. Ay, joke lang po. Nanay, ano pong gusto niyo pong sabihin? Salamat. Love you. Isang flying kiss naman dyan, mama. Wow! Napaka-fresh ng ating nanay for her 46th birthday. Again, happy birthday po, Ma'am Ning. We are the JFS Petals and Services. We don't just create, but we captivate. Again, I am Ate Angel. Magbabay ka naman, Mami. Bye-bye!